Guys, padong may barili Cebu. Luto na dito guys. At tangi. Laag po. Gagawa tayo guys ng buwad. Madam Shirley from Hapitan Barili. Guys, ibibilad na natin sa araw ang isda. Shout out Bila, TikToker sa Barili. Oo, buwang eh. Bilad natin to sa araw hanggang gabi. Kainin natin to Kasi kagibuhat sa buwan, no? pagdating natin sa dagat. Pagdating sa panahon. Hi guys. Ano yung master? Hi guys. Wala may magtungon. Maligo kami ngayon Kay Tandia sa Sayaw Beach. Dagat dito sa Barili, Cebu, no? May nopos na kami. Bibili pa kami ng parasugbah pork chop. Si Ato Beach.
Yo, what's up mga mananap? Namin rin sa iyo, no? Nagpipila si Loto. Naglamin na dire ang... Hi guys! Offline pa Mami Pops guys. Hi, Mami Pops TV, offline pa. Lapit din guys ha. Wow!